Idi kalman laeng. Programang ingkay pakangigan, kada kinang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, na kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Nembag nga malamyo amin nga sa nga pada papagayam. Manipod dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines, at yung manin nga sumangbay iti programa. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng. Magayam, dito nga programa, ganito tayo pakanggan, kadagiti pakasaritaan, tibiyag ayat, nga kasla na pasamak lang, idi kalman. Kaya padanan nyo, ti pakasaritaan ni Tomas, iti Batak City, iti panangisurat ni Amante Pagaragan, iti Mabusag, Badok, Ilocos Norte. Yan. Padanan nyo, ti pakasaritaan ni Tomas. Ano ti pakasaritaan na? Nagsagaba ni Tomas, gapo iti ulpit, dagiti nakay kamangan na. Apay nga ta, padanan. Please share this program. Share. Kahit padanan nyo di pagkasalitaan ni pagayam tayo ng Tomas. Share nyo di programa tayo. Kada kita'y gagayim nyo nga saan nga naka-like. Iti fanpage kantir mo manong name. Yeah. Share this program. Share. Kahit padanan nyo di pagkasalitaan ni Tomas. Papagayam mi. Thank you kada kayo. Hindi nga rin irugi papagayam nga basa, dito surat, di pagkasaritaan ni Tomas, iti Batak City, iti parang isurat ni Amante Pagaragan, iti Mabusag Badok, Ilocos Norte. Sagotayan nga rin surat, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manunemi nga nagtulagan mi kiniya Elamay. Iting kamuin panagpudno, kadagiti naganak ken kuana, gabuta, adang agpitpitik iti saklot na. Talo kanong nabulan, manong nemi, tisikog na. Kad naman pa imparo pa idin ni Tata Eliser, kininana Elisa nga sandak akayat manong nemi. Nagturedak nga napan iti balayda. When? Masigak pala ang idi ni Elamay ngem idi maamwandan nga ada relasyon mi manong nemi paritan dakmet. Na-istrikto da. Gabatan ni Elamay manong nemi kit bugbugtong anak da. Idin to taadda mamalinda. Nangat, nakaado, nalawat italtalon da manong nemi ka nagpimpensyon da. Bugbugtong anak da manong nemi ni Elamay. Ada kanu dawak nang kas kadakwada ti pangyasawaan da ken kuana isu na laeng ta mamartek ken sugado. Ken siyak ti kayat manong nemi ti kayan ayat ko nga ni Elamay ti likudan nga makitaltalon kam laeng kadatatan. Idada ko ni sango iti napintas ken dakkel nga balay da manong nemi indahal ko ni number ni Elamay. Kaya magak nga dakon manong nemi ti sango ti balayda. Nagdardaras manong nemi nga imulo, garimuara, linoktan na ti gate. Di ba nga nabiim, sweetheart? Sumre ka. Da, papakin mamang mo. Adatan iti silad da. Kung ano nasangkan mo, may. Baka nakaturog dan. Sampay, sasarak dalawa na eh. Tengah katulong nyo.
ni Nana Sabel. At damatan di sila na. Gabuta amok manong naming awan timang kita kada kami inarakop ko iso na. Ala, sumpratan. I miss you. No masikugkan. Siyempre, masapol nga masibugan. Kasalita ta daw papakin ni mama. Mabuti nga kang siyak tagpudno. Masapol nga adda ka. Inamalak dagiti lips naman ng nemi. Naglamuyot dagiti lips na. Sumrakan. Sige. Idi adda kami ni Tisanas manong nemi pinagtugaw na. Mapigla nga. Nakaibanda papakin ni mama. Simrek manong nemi ni Ella May idisilad dagiti naganak kang kuwana. Saan nga nakalak siguro tayo lukat na matlat. Madamdama pa'y rimuaren manong nemi kat rimuaren nagsarno dagiti naganak kang kuwana. Ay nagkarasawa resa. Apay nga daret nga lalaki dito yung nagtibalay. Number nga rabiyo tata, nana? Ay sa akin na pindas ti rabiyo may kapot ata ka. Kadam nito. Ni Ale May manong name ni Simong Bat. Papa, Mama, iso nga naibak ni Tomas na kahit bitagpudno ka na kayo, nga dan na kinawatan niyo. Sa ngalay data, Papa, Mama, no, di kat masikugak. Anya! Nakigtutak manong naimi iti nanalpak, tinagalabat nga tungpa iti rupa, ti kaya nayat ko. Kat gapo manong naimi tanapigsa nagikis ni Ella May. Ay! Natangkin ti ulam! Di mi ka di matimbaga kang nga samin to Apolo sa kayat, dahi nga mamirmirat! Papa, anda na po yun sa klot. Horay, bay! Edita, tungpain manin manong nemi ni Tata Iliser ka anak na nga kaya na yat ko. Inatipak na. Saan nyo dangran ti anak yo? Saan ka magibiyag? Saan nyo dangran ti anak yo? Kakaiso ng anak yo. Sa'yo dangran. Di nyo kanipat patigso na. Anda pa yun apo ko yo. Iti tiyan na. Di ka magibiyang kunak! Saklangin ti pagipakatan ti amin ng pungtot yo. Siyakon. Kinunak manong nemi kat detang, sinangon akong tilakay kat danog-danogan na matin tiropak. Tibagik, bugbugan nakbatan manong nemi. Insarapak laing manong nemi tibagik. Kakayat ko, nga sa grapek dan yaman na pong tudda, nga siya akong sa grap, imbes nga tikayat ko. Hindi makita ni Ella May nga bugbugbugan nak ti aman na manong nemi inanawanan. Saan yung nadagaran ni? Hindi Tomas, Papa, yung batan yun. Saan yung nadagaran, ma? Papa! Pati, ti ina ni Ella May kat ananawaan na maten ti asawa. Wala, gusto na, Lizette. Saan nga naman papatay mo? Ano naman papatay ko? Ha, mano lang tibiyag na? Hoy, lalaki. Pumano kan? Tamangan, no, may batak ti asawa, kat adadapag adangran na ka. Pumanaw kan, kat saan ka ito nagpagpakita? Gaputin, uray ka, anuman. Saan nakakayat ngagbaling nga asawa at anak may? Pumanaw kan! Na minsan pa nagpagpakaasi ni Ella May kanakwada manong name nga nagbaling nga tangken ti puso na. Awan nga no, tinaraminda, no, di pimanawan, kadi di makasangpenak, di bala, nakiktot ni Nana. Ay, magkastar lang man ako. Apay dardara trupa, apay ato kamuol mo. At sino kinakabil mo? Oo, hindi kinakabil ko, Nanang. Apay karot kastat langam. Ano, may katagasan ka. Agasak na kita sugat mo. Rimormat ni Tatang manong na may kinduha kakapsat ko. Inisulor kada kuhada tinapasawak. Oo na yung matenti kinamata pobre na gidya ang kasawa. Masikog lang rodan ti anak da? Santa pala ipalubos nga agasawa kayo? O rin noon na ka papaspasamak, Tatang. Natamat kami kung namin kang kaidi. Nagpilit ka pailaan. E dar-ar mong pailaan ni Ella May alat sa umikang ka.
Saan da ka duwa kayat, di kita naganak kang kuana. Ure ang aramidem, kunami ka. Ngayon patuloy mo madlat. Nagkasagana ka mangilaban, di pa nakahit ko tatang. Ipagpatig ko na ni Eleme. Kalaramidag ti amin ang pumuspusan. Tapno ta kami matlaeng. Da kami matlang tagdan na. Gabuta adan anak na. Adan anak mi. Adan na po ko iti tiyan ni Eleme. Manong Nemi, nang panunutak taramidek, tapno maitaray ko, mayawid ko, ni Ella may Manong Nemi. Di makadagas na damag ko kininana sa bel, nga saandal nga parparawarin isuna. Tinaminsan na pa nagkita mi kininana sa bel nga katulong da iti tiyanggi Manong, tada mo pan nagatangan. Ay, hey, Tomas, siya kang personana, kahit ko kumati makidamag. Kumusta ni Elami Ela? Sigun kini Elami matlang agad saan nga makapangpangan, saan nga makaturuturo. Saan da pulos nga parawaran? Saan nga rin nga makalipas at nakabantay mo lahat at amana? At sambat nga rumrumuar at pensyonado nga rin. Kinapudno na kit. O, may makabulan na kasi yati mapaspasamak adot immersan na. Di dala masyan iti anak da. Iso nga pilpilitek no ka nga mga nisuna. Mapangkorit idan daw ng tikang kanin na ti kwartuna. Mas asyalak kang kuhala. Naulpit kami nga agpaiso na kita agasaw. Susapo. Kakaiso ng anak na. Di na pala ba ipay ti pakaragsakan na. O may mat po mas pasyer na dyan nga duming. Sino nga duming? Dati duming nga kahit na pag-asawaan kang kuha na. Eh, mamartek mo't kan sugador. Ure na amuan nga masikog ni Ella May, kahit nakanulat ta. Naman mo no, kaano nga plan-planon dat panagkasarda. Nana, kung ayaw mas asyan kayo, kaya talagang mas asyan na. Di ba baling nga tulungan niyo suna? Ay, nanti kahit mo nga tulong. Parawaran niyo isuna. Palubusan niyo makaruan. Tapos likas takit umay dito balay. Ala, padasek to. Ato tikit-tikun daw ay manong nemi ngumar aribay na kiti balay da. Barbaring kunak no makakita tinipin na sa gundaway kung ang sumrek tapno ilibas ko ni Ella May. Yan kaskas di manong nemi nga awan gundaway ko. Kat no Jack Mariro manong nemi agpito itan nga bulan ti sikug ti babae nga patpatek ko. Aging ka manong naming iti may isa nga dandanin pangal daw kasangsang at mi kinitatang nga nagapoy ti taltalon. Idi mapasok nga damini. Ay, tang, nang, apay, kas kalalakit alya ni Ella May. Isto na dyan eh. Kas taunit taray na gumiti ti balay. Ay, sabatim nga rin sabatim alistuam. Ayan, nakalibas ni Ella May Gapsat, napanitibalay da Tomas, iso da nga tamad lag katuluyan. Adaanan niyo papagayam. Hindi nga rin ituloy papagayam na pagkasalitaan ni Tomas, iti Batak City, panang isurat ni Amante Pagaragan. Sinabat ko nga ron ti babaeng ipatpateg ko manong name kimutong agpaiso kadakkelan ti tiyan. Naging narakop kami manong name iti nairut. Ngayon nagkakdig iti lips na nalamis pa yan di bibig na manong. Sako sinakroy. Baka may batanak, Tomas. Saan kayo ngay batan nga gina? Nadagsaya nagkabot naman si Kugak, nalagaan ka, natakimutong ka. Idada kami nito uneg manong naimi lang nga talaga ni Ella May ti nabanog, nakapsut. Isungit sa rek ko ti kwarto manong naimi sa ko impaida. Ibagmanta nakalibas ka. Tinulungan nak ni na Sabel. Nagpagpakaasyak kang kwa na.
Kanimbaga na nga nagpakpakasya kamit kang kuana. Naira na nga awan da papakin ni mama. So, saan ako makaya ta palubusan ni Nana Sabel gabuta iso ti maungtan lagi di. Ay nga magabuta masyan kanyak. Masyan ka na ta. So nga nakalibasak at dakon dito eh. Kada oran na tararamin din da papakin ni mama. Saan nagtuma pasubli. Uri nga tanulid-ulod din dak. Saan da nga tamat ng susumbrek yung sa aming apaster kanita. Kan saan ka matarumar. Dito yak, denam. Dito kami nga gina. Manong nemi sinubsubuang ti babaeng ipatpateg ko, idi makainan na. Maglakid din manong. Talisto ni tata nga nagparti tinetib nga manong. Katison, dimpasidak kang kuana. Dito yo, di ba? Paborito mo ti kimol? Dito pa puon ti payak. Kan siyempre, ti batukalan. Ala, subo. Diyak makapangpangan sa jabalay. Diyak makaturturog. Ngayon kaputada ka to yan. Kanayong kang kaldo, hindi ko tinula nga manok. Native ka manok. Kay? Katsubsubuan ka. Makakamatin Duha ta timangan. Sige. Inakaroon mga labay ko. Kan pagkalduhak. Tagsinubutan. Dindeng tirabi manong naming ngawan tinuray mi nga may mangsukon kini Ella May. Siyempre manong naming nagkaida kami Nagsibukta ko mang baka nakapsot ka ba lang? Napigsa ako. Nangatod na kaldok hindi ko tinulang ang manok. I miss you, Tomas. I miss you more. No bang paipiton nga bulan ti sikug, manong nemi ti babaeng ipatpateg ko ngem kabuta mailit itong galmay sa kadaka. Nakapapakot manong nemi ti panaglanang dagiti bibig mi, ket kunak kang kuana iti ibababak ti bibig ko. Pasensya, ta anak ta, paapay, umuna akong nagdede. Dito, umuno na akong nagdede. Ngem iti isuna. Nam sa karigadi asog ka na rin eng dati nga siled manong nemi kat nagmaharis rusas dati nga rabi. Uy, kaslasan kam nga sumardeng manong nemi nga magpagpagusto tirik nami. Namanin ulitan mi mano. Ala, baka masaktan di anak ta. Apay, di mat dumanon. Di namat matukno. Ababamat lang na ito'y armas ko. Kaslawanin ti dumteng pa nga liday kada kami manong nemi tayo kabigatan na adan dagit agasawa. Ni tatang manong nemi tinakasira itiridam. Nuwala kakabsat nga saan kayo mabalin ti sumrek kat saan. Taan kami nga roof sumrek. No dagat parwaram di anak mi. Tayawid mi. No di na kahit sumurod ka na kayo, saan nyo kuman nga ipilit pa. Anak ka nang kumangami na balayan. Ano balayan yung magpakap? Hoy! Tika ano mga jak tukayat lima kaya balayan kang kapunso? Panunutam ko ma. Anak kiso na. Adat anak mi tiragsak na. Unan nga tat araramiden nyo kat saan tayo mapagsinay. Dagapot ta. Dandanin rumuarte, apuko tayo. Ay, apukom lang. Basta, alike, tiyan ako kinalike. Kayawid ka. Pinukpok kawanda manong name ni Ella may inulit-ulit mo. At dahil madlat tato nagtiwarto manong name. Ana, rumor ka? Papalubusan nak? Saan ka palubusan? Ikawid ka. Saan akong naskan pa ikawid? Gabuta sana ka rumar. Sana ka sumurot ka nakwada.
Inulit-ulit na tinagpukaw ang name. Elame! Bilangan na ka, ginggan at isang Apollo. No saan na ka palang maurang arumual. Lipatan men nga dalak me. Laksin na kan nganak. Mesa! Nakasagana ka laksin na. Saan ka lagi din mapukaw, Tomas? Saan na ka mapukaw iti anak ta? Unan ar-armin din na papakin ni mama. Kanagpeso manong nemi idisan da nga maure nga rumuarte anak da nagawid da. Awang kanon ti bibiyang da ken kuana. Sigurado sandan tun mo umay. Kunan bilaksid da kan. Sa nga bale? Kabaylam ka timatlayan. Ti makiden na kanyak. Kabayla. Orenas ka nga karatapak. Basta saan ka mapukaw, Tomas. Kabutad na kang kataragsak ko. Kasta nga rin tinapasamak manunemi saan min nga nauray datata iliser keninana Elisiang emay dito balay. Kaya di may pasngayen manunemi, may agpasngayen ti asawak ko naklatan ta orehang kampanya nagkasal. Intray min ito ospital manong. Ipagpintasan na kit saan nga narigatan nga naganak ni Ella May. Babae ti anak ta. Sikat mangin bagat tinagan na. Tapno may ristro. Kinunak kini Ella May manunemi kit ko na Grace. Grace? Uno, nayunan ta. Eden Grace. Sige. Eden Grace. Nalumpo, cute, nga babae manunimi ti anak mi nga ni Eden Grace. Kani di mayawid na kiti aginan dito balay, manunimi, nakaragraksak kami, kastamot kadatatang kininanang gani kausat ko, gabuta, at daragsak ngin sangpet di Eden Grace. Hindi agdadede manunimi ti anak ko. Sorry, Eden Grace, ha? Imununak dita. Talay pagbayong. Yung pimiso. Tulungan ka nagdede, ah. Tomas. Apay madik. Nulukot so. Kaanak ko lang agdede ka man. Lumbaan ni Eden Grace. Nagagagagitak nga mapanitataltalon manunemi gabuta. Talaga, inspirado ako mapanititaltalon. Kat nung kasta nga gawid ako manititaltalon, manunemi, makapabangar. Talaga makapabangar, manong. Gapot na ikat nga dagos ti banog ko, nung kasta nga makita ko di anak ko. Nang ronan no umisem, apo. Unagayak, oh. Kat nung kasta nga makasukata ko, ubayak matenang, sublata. Uy, iti sumon. Hanggang loko da ita. Sa mo na uba nung sangit. Marwam, ah. Ore kang kanayon ko uba. Ore uba ka nga doon. E di adan talo nga bulan manunemi ni Eden Grace. Alakit. Pabunyag abi matan. Kaya sala nga basta pabunyag na ko. Agkasara ka pa yun. Tapos hindi kasta kita maunang talaga ang kasawa kayo. Tatan, o rin huwes lang. Basta kasawa kayo, basta kasar kayo. Manam ako nam. Kahit ko una ya, sa tibabae, siyempre. In the schedule mi nga rod manong name iti kasar. Kama isarunod ti pabunyan. Tang? Dakay man lang ti mapan. Sa din no? Di ayan kita balayan nyo. Pakamuyo mat lang atap na umakunada. Agad na umay dati ka na siyahan. Agad na saan? Marami tayo. Hindi agsublin ni tatang manunay mi agwag wingiwing. Anak ko na datang. Awang kanun ti anak na kaputan alpasin nga nabayag kanong nga natay. Adapi nga rin mabalin tayo kat aw matibigbigan da nga anak.
Natangga na talaga di puso da. Nagsangit da asawak. Saan ka nagsangit na kasta? Ano nga tanong siya ti mapan? Baka nadada nga di na kabigbigin. Naulupit na madlang unay. Sige, nguri awan da. Makapagkasar talata. Kan babunyagan ni Eden Grace. Idag birthday manong name ni Eden Grace na pamimiyanan inibitaran ida first birthday na. Kasi di manong name nga awapulos niya niniwan kat saan da nga nagpakpakita. Dua, talon titawen manong name ni Eden Grace. Makaay-ayo manong name. Umumoy pa yun di talon manong name suda nga gina. Alala. Kamatam dyan, naktakan na baka may taklib, may pilot. Nakalalit ko, tiga talaga reto mo, Bing. Eden Grace, aguray na kanak, Eden! Basta o nito mati-react naman nung nemi, katawa na, nung makamatan tina. Uy, naglaingin nga sa ulo. Nakatutin niyo, may titin niyo, mami, may titin niyo. May titin na presko. Kumas, da lolo kini lola. Kanadada di balay ah. Yan, dakiti parents mo. Awan di mo muna kadatanak. Ano nga tanong, mapantagpas siya rin jay. Napintas ka ng tibalay dakit, takkel. Wan anak, nimbaan. Ipasirakan to. Barbareng mabainggan ka. Kat mapakawan na ko na kiti parents ko. Basta sang kagluklo ka, sigasimpat ka. Uwing mami, nalaing to pa basa akon. Hala, huwag ka na may ato na yan. Basa ka na nak. Kasi no ka ti mga kung dialogue na kiti aginaman ng name. Ore mat no takam tagsasarita. Uwin, iti sardam, takam tagsasarita, kalpasan nga makadiko si Suna. Bangbuti anak ko. Tsaka nga tadi na panglo kamit. Wala, di ko sakbatin. Kalbasa nga nakainana ka nagapudyo taltalon. Kain takay to ni mami, no? Wan, karahan kay ti ading ko. Nakangigam ka neta, ha? Kapay among may baga. Baka ni lolo. Tapno ka no ading ko. Ang karamit kay ni mami. Saan ka itong harang makatisturbo, ah? Kasi nung katagaramit ti ubing. Sinutsud mo ko makin lolo, ma. Salutsud ito nga rin kinilolo. Siya kalatan na ka di. Di mga sungbat no kasanat agaramit tubing. Makayayong ubing manong na yun. Talagang naglayang sao. Nagadlayang na salutsud. Manong Nemi, upat idin titawen ni Eden Grace. Dito talagang impilit ti asawak na mapansad di balayda. Mapangka. Well, siguro, baka ururayan da lang di papangko tapno mapakawan takon. Sa mo itugtug tubing, ha? Ibatim na rin ni Eden Grace. Papa, ibatik. Ibatin, tapno niya. Kit no mapakawan ta kanto hindi umay mo to alain yan. Tapos na makita ta apukod da. Basta ibatin, ha? Nagturong nga rod marong naimi ti asawak iti balayda. Lipas pangal daw dedi. Mumalimit langan manong. Ako mati. Agsip nga saan ako na makatal na manong. Nalagad ang kasukurin na. Di asawam tapno mamom no anyat kas paspasabag sa jay. Dagas nagparparik na kanya tatang. Ay nga kami nagparparik na kanya. Baka no impupok naman ti babae nga patpatag ko.
Anya? Kasta nga ta? No saan tila nga maore eh. No, oras na alas 7, alas 8. Talaga ay naksukunan nila. Asa de ko nagtibalay da manong nemi di makita nga da sumsumbrek iti gate ni Nana Sabel. Nana, mabit lang. Ay. Tumas. Sa kang peso Nana. Nagapan nyo, di talain. Nabitak lang. Agdardarasak nga rin nga sumbrek tapno. Ni Elami, ti asawak Nana. Ay na, no aping ba't kami ni Imaya. Pasamak na. Pinastrek na. Ti amok idi akit. Itaykit kwa. Si papakawandan kang kwa na. At pinastrek na may. Lagin inarakop dang ang gina. Itay kong ginamatan tila kaiso na. Ni Ella Grace. Sana insarek iti kwarto. Kasi tiyay, impupok na. Halya. Impupok damanin. Wain. Ayan, nakarkaro itan. Talagang saandang nga pastorken, ay saandang nga parwarin ito sila. Dagiti ayop. Nagpukpukawak manong nemi. Ella! Ella May! Tatay Lazar! Nanay Elisa! Parwarin nyo, tayo kayo, tayo asawak! Parwarin nyo! Kinun ko nak manong nemi simbreken ti bakit sa nainlak. Sobray ka kumaidim na ladawin ti amin. Hindi mailaknan. Nana, ilokat yo. Sobray ka. Ay na, barok. Pangaasip. Diyak kayat ti mapukawan ti trabaho. Ang mga no ikatanda kita no agsulong nga singak. Katanda na nakidikat ini tinulongak ni Elamay nga naglipas. Nana, mansagay ko makin Elamay. Ulitan nyo kung matimang tulong kang kuha na paglibasin nyo. Awan tinauray ko nga rimuar manong nini. Ay nga nagawidak diti balay nga nalpay ti abaga. Ito sa lutsudan kanya ti anak ko. Daddy, sa tinantian ni Mami. Anak, impupukdan ni Mami. Saan na parawarin? Nga magsubliak tumaninton bigat. Nagsubliak. Talamidag ti amin na pamaspusan at na mapasublita ni Mamin. Papagayam, anang atat sumaro na mapasamak. Hintayon, ituloy papagayam, ituloy kan muen, ti paggibusan. Dahil ito'y pagkasaritaan, di pagayam tayo nga tumas, itilaw Batak City, ti parang sunat ni Aman, ti pagkaragan. Makalawas manong nemi nga awan ni Elaming asawak editen naming nga gama. Rita talaga nga kahit kumanen manong nemi ti papan umaribayan mapan mang pukaw kag pagpakaasing irawarda. Adayo kami pa'y manong nemi kaduak na anak ko. Idita mapasungadan mi ni Nana Sabel nga kastaunay ti taray na manong nemi. Sinabat mi. Nana apay. Ay na, Tomas. Nana, agsaw kayo. Huwag ko nakatagyan na bakit nabanungak. Ano't napasamak? Dakas tinapasamak anak ko. Alang ang dakas ko. Awalan ni Ella May. Nagpakamatay. Kunya? Diyos ko. Dito siguro hindi kayo papanan ti patagtagtagainam ko kung nagnagam ko. Nagtagainam ko manong name, basta na matagtagainam ko nga agpapaarayat kapainin ni Ella May. Nga da iti nakangat nga ito, nakaununag nga diraan. Nagpakamatay. Why? Nagbakil. Diyos ko. Isugarod ka nagtartarayak tapnumay ko ipadamag kang kabaro. Hangar itan di mapaspasamag sa dyan, anak. Tsak man mo.
Tako naman ito ni tatam nga Elisar ket mga yabak ka na ti ambulansya. Hindi mangagmin manong nemi ti sirena ti ambulansya. Daddy, anak, pudno tinangkay mo. Hawanan ni Mamim. Pinanawan natan ni Mamim. Kasadyak kabailanan ti agawid manong nemi tamariknak ti ba nagkapsot ko. Ngam kabuta kaduhak ti anak ko manong. Pinadabkar ko tinakim ko. Kat nakadanon nakaawit kami mitlang kamali ti balay. Ganin badamang ko kadatatang ganinanang kanikapsat ko manong nemi nga nagpakamatay ti asawak. Nagpakamatay kat natay kanon. Natayan. Tiin hati anak ko. Slagkupit ti barukong kumanong naimis. Gapo nang nagriariawa. Nagpukpuk kawak. Tapno makaruar may rawar ko ti sakit ka marikrik na. Ngawan ti sabaling ang pukpuk kaw kumanong naiminusan. Dagit ti kriminal. Na kayo nilang papatay ti bukod yung anak. Laulpit kayo! Laulpit kayo! Kaduwag tanak ko manong nemi nga nagsangsangit, nagrungrunga abmet, manong nemi ni Eden Grace. Itinadamag min nga nakamansayag manong nemi, kaya't ti anak ko, nga mapanakitaan ti ina. Niming gawid na kami ni tatang alak. Dito amuno anyat sitwasyon. Tatang, kahit ko nga makita, uri na may isang nalami sa bangkay ti asawa. Kaya naman ni Eden Grace, kahit na nga makita ti inana, wala nga delikado anak ko. Baka no, da kayo ti papasulan na. Sika ti papasulan na. Awan ti sa balik, kimpasol nga sang isuda datan. Wen, para ka na tayo kit isuda ta kimpasol. Isuda ka naganak. No, api nga nagpakamatay ti anak na. Agim, kasano isuda kit da tayo ti papasulan. Sika ti papasulan ta alaman. Anong rudlatan? Saan min nga magkikita pa ni Elabi? Saan min nga magkita pa nga agama? Saan lang manong nemi nga ni tatang ti manggigawid kanya pati ni nanang kanda kita kakapsat ko. Damag ko, manong talaga nga nabara, napudot, ti daradakin ka. Tita pa na amiris ti kinapudnong awan sa balik aking pasol nga sa angisula. Kaday di maudin nga aldaw manong nemi tadamag kat kabigatan na kat may tabunan. Inturtured kon manong. Okay. Inturtured kon, inala kon ti anak ko. Umay ka na anak. Tati, intamabat lakitan ni mami mo. Saan kang naman buteng? Sana ka mo buteng. Awan ti manggawid ka na ta. Manong nemi. Ato ti tao, gabutalas day nga ron. Nalami isen ti init. Nagpakpakadan, so nga nalami isen. Nakawakwak ti gate, manong nemi. Awain na, agas asok ti atong. Ito si kagan ti gate. Nagdada kami manong nemi, iti asidig ti gate, ti malyaw da. Dik ti matrumuar manong nemi, ngagsarding iti ayan mi. Ay na nakakaasi kayo mat nga gama. Awanin ti ina, tanak mo, awanin ti asawa. Unada manong. Iadang ko kumantisakak manong nemi, tas nusumrekak, itinadlaw ko ating makder ni Tata Elisel. Kat umasidig tatihan mi. Si marunong at manong nemi,
aking mamakam ni Nana Elisa. Naliday tirupada. Tumas, agamang gamita. Umay mo matlakitahin ti asawa. Manong Nemi, ti amok ka nagpungtot da. Yung samet. Iso ka di dito ti apo ko mi. Ilayat ti bakit Manong Nemi nga alaan ti anak kong may waling kutiba. Awan ti apo ko yo. Kanyak. Tada ka di apo ko yo kanyak. Saan ka di nga nakalawlawag ti magayo di? Nga nabayagin nga natay tanak yo. Itapod nung nga natayin. Kapot na kayo matlang tirason no apay nga nagpakamatay. Dakis kayo nga naganak. Kanya ti klasa yung nga naganak. Nagbabawi kami niya, talagang may babayo pa iti biyag ti anak yo. Naulpit kayo. Awanin ni Ella may barok. Kaya talagang awanin. Tanong ko masaan yung impupok. Tanong naawat dak kuma. No pinakawan nyo kuman. Pinakawan dak kuman. Kadi palubos yung din na kami. Ngayon niya tiniramid nyo. Kakaiso ng umay. Pinastrik yun. Kalpasan na impupok yun. Da kayo matlang din nagpapati bukod yung anak. Da kayo ti kriminal. Pakawaran na kami Tumas. Saan nga siya tibagdawatan nyo ti pamakawan? No tiket ti anak yo. No mangig na kayo pa eh. Saan yung kanya? Saan yung maalat ti anak ko? Palubusan na. Kahit may makita ni Ella May o saan may na makasalita. Manong Nemi, nakapimpiman tilaga ti asawa. Nagsangit ak manen, Manong Nemi, kasmet diba nagsangit ti anak ko, nga siya balat ta kaniya. Ella May, nasalang ka po karagit na ganakan ka. Sa mo kumamad na aramid tilang ketel ti bulod mo kabiyan. Idaw-dawatan lakam ko mga rod. No sa dinuman ti pagtungpalam. Da kami nga agama nga pinanawag. Iba't pati ka. Itaag na na yun. Wanit sa bali pa nga babae di biyag ko na sanga siksik ka. Ella May. Iba't pati na ka nga agama. Tamat manen Manong Nemi, di ba nagsangit ko, ken pa nagsangit mi, nga gama. Idi ta may duli ng tibangkay ni Ella May. Idi may duli ng tibangkay ti asawa, ng patpatig ko. Ti ina, ti anak ko Manong Nemi. Awang nga ti sabali nga naramid ko na dinangawatan ti kinapudno. Nga radya siguro Manong Nemi ti naikari nga pagtungpalan ti biyag ti babae ng patig ko. Nga masalat na may katigurak karigit na gadak ken kuwana. Gabot iso, kiniso da talaga ti rason no apay nga napuko mi ni Ella May. Ang damat ti kitigundaway Manong Nemi nga umay da Tata Eliser ken Nana Elisa. Tapno masarong karanda ka no ti apo ko. No adaak Manong Nemi sang kong ida nga paasid ka. Yung tsaka mo, to no awanak ta adak ti taltanon, palubusan nga tamat at tatang kinana. Kin mailo nga tamat ni Eden Grace, iti
lula ken lulo. Idagbasan manon name ti anak ko adadamanen nga makaiay. Basta malpas ti klase manon name no recognition day at dalat tamat awaten na nga medalya kada ribon. Nakaragsak ti anak ko no kasta nga mapadayawan manon. Ngem bigla matlagli day. Nakaragsak ti anak. Kami nga nagliday ka manen. Naragsak ta kumaya. Daddy not da ni mami. Uwen nga manang orti maaramid ta. Daddy, inta sarong karan dya tanim ni mami. Dokas ta ang alami isentip pudot nalimisan manon nemit darang ti init mapangkaman siya komposanto nga gamaan. Kasasalitan to ti anak ko ti inana. Mami, adda ko ma. Tawag ko makini dati ti umulit stage nga mangipin kanyak ti ribon kin mangukul kanyak ti medalya. Nalaing ang ti eskwela, mami. Kanda dumapay nga kayat nang ibaga manong naming kasla at dalayang ti sango na ti inana. Piman, nasapo na nga ulili ti ina. Ti anak ko, mami. Idagbasan manon name ni Eden Grace iti high school. Nalalayag man ni Manong. Kinasarita nagdatatang kaninana. Ay, Tomas. Ang lumani nagsubli-subli tutoy na kiti balayan. Balayan may kinananag mo. Api bigbigad na kamit lang ang balayan na yan. Ganda kito na kita. So, dapente mo nang makawag ka na kami ti abalayan. Anak, pakawan namin dan. Tapos nung nakananama nga, may ikam tinaranya ka masakbayan ti anak mo. Kabaylak nga, pagbasahin to it college sunatan. Di mo amod kasgasat, baka no, hanto na pindas ti apit mo, kata, saan kata, agsakit, amang ano. Mga sinapod Diyos tang. Anak, saan nga na siya at hindi mamakawan? Saan nga sinsinan tinaramid ta? Well, dati titan, saan nga sinsinan tinaramid ta? Alam mo na panunutom nga na yung pag inimit lang, dadimit lang, element, kaputi amin, kaputi nagpakamatay. Kapungarod ka na kwada. Ay pakawan na midan. Apay, saan ka di ka matagsanan? Mangkarkar ka, tiguram, pungtot mo katakwanan. Manong name iti may isa nga malam naggapu kita talon sa pulik anak ko awan. Di ba nagawid man po eskwela? Tang? Ama, nagawid lang nga, tsaka mo na mo kinanang mo. No, sa dinot impakada na napanan na. Nang napanan ni Eden Grace. Napang ano yan, dalulo ken luwala na. Abi na pinalubusan nyo. Anak, mailiw madyubing. Balasitan ng anak mo. Apang ko tanunin. Apang ko lahan. Kanyata mo yung pati sumuna pupuk na. Baka ano, pakamatay mo dyan ako. Saan nga tama yun? Ninana sa bel manong name at dapay laing nga katulong da. Pinastrek na. Di na ka madlaparitan nga magpastrek kanyak nana. Sumuda pa ati din dagdag kanyak nga umay ka pastrek ka nakita na ka, napasungadan na ka. Sumrekak. Grace, agawitan. Dagagahan, Daddy. Daddy, kahit ko tagyan dito napintas dito nailat sa balay tayo. Tomas, noon naskin ngagparintuman kami ngagasawa, hindi sangawa ng baro. Tapno lipatan tayo ti amin.
Awatan tayo nga talaga nga siya ti pagtungpalan. Dedi Elimay. Ang balik ko na, adamit kasukat na. Di mo kaya makita nga, nakil ti pagkakaingasan. Dedi Elimay, kani Eden Grace ita. Kasto iti lang nga, ti anak mi. Iti kasto iti tawon na. Tumas, amom day kunada nga, no adda matay, adamit may pasngay. Naikarikas dyan siguro ti pagtugpalan, ti amin, nga madakasukat na. Ikan nakam kumati kong daway may nagsulit, kari kita niya mga nagkurkurahan mi. Lanuan niyaman, di kiti saan mi nga may paay, iti anak mi, ibukbuk mi nga namin pinsan iti apo ko mi. Nakiktutak manong nemi, idinagda nga nagparintumang dakit duha. Ay, tata, nana, saan kayo nagparintumang? Alala, tuwag na kayo. Si papakawan ka din ka na kami. Lipatan tayo di amin. Gusto kayo, tinalpas ka tinalpasin. Taorin mo aramidan tayo. Saan tayo na mapusubli? Tinaskan ka tagdama, kiti masakbayan. Masakbayan para kini Eden Grace. Hagaman kami, anak. Hagaman kami. Uri lang makasangit kag paiso tila kay manong name nga nangarakop kanya. Asin mo blatmet manong name ti bakit nga nangarakop kanya. Uri ta si bibiyak kampay laheng nagpempensyon kampay lang kini mamang mo. Mama, ken papatawag mong kata kami. Ken mabalin kumakit dito'y kayon. Ano serbi ko rin nga lakil ti balay mi. Sa usto di ko na ti anak mo, ti apo ko mi. Nailit kayo sa jay, dapat pala di kakapsat mo. Saan ka ngagsanay pa, kasta paro? Amom, no, agyanait ka dito, kita, naragsak kayo. Naragsak tayo. Amok ka naragsak met. Ni Ella may itilubong ayan na ita. Sige, tata. Papa ko na. Sige, papa. Oo, kastaman ti ko nakagaman at barok. No, kung mga minta, hindi ka naawat yo. Nga siya ka talaga ti patpatig ti anak yo. Huwag nga ro, nagbidot kami. Sa amin nga naawatan, no, kasano itikin na pudno, ti panagaya, ti anak mi ka. Alala, ilipatin tayo hon. Dagdamay dati masangwan, ti panunutin tayo. Nagamit kami matlang ng gamawa ng nemi, iti kabigatan na matlayang isutut, panagsublimin mo ng panagawid, ipapamin itakila balay. Ilimangmangan kami manong nemi kadatatang kinana. Kastamad ko namin kumaking kanak ko. Pakawalang idan, tapno, i-checking ang naan. Lapas na ganti pa nagbabawi kan pa nagpalpali di kiti duwa. Hindi, serbi ko mati kinabak ng dano, awan kitang ipaayan da. O, ipaayada kayo ang gama. Ken, imposible nga saan na kami maparamanan, no? Agrigat kami. Awan, di pagnanagan yung tangnang. No, ada problema yo. Mabalinda kayo matatulungan. Naragraksak kam kumamit, no? Si bibiyak kumapailang na di asawa. Wala sa mga panunutin, det. Mabalin mo matag-asawa pa, eh. Sa anin, tatang? Ay, sigurado ka, anin? Yung karik-kari di, elaming isulang di babae di biyak ko. Iso nga tong palit. Ganda nga yan, damit ten, anak ko. Nakasukat na. Ay, kasukat na. Anak mo lang, ang baling asawa. Yung tatang, kasla kasukat na nga. Ngipatpatag ko, mangipatpatag kanya. Iti nga rod sidong dagiti ng gurgura kanya, abakit kan lakay, manong nemi, tinagnaidan mi nga gama. Kahit naragsak anak ko, siyempre, manong nemi, danuan yaman tikalikagom na nga mapataod, adda.
Dapat dagiti gundawi manong naming ananawaek dagiti katugan. Pa, ma, ma-sponsor man launa yung kada kayo, tapo ko yun. Ay, kasaan, met kasapulan na. Ellen Grace, Daddy, hindi ka ko nagdamdaman na kasta anak ko. Ni, kasapulak na, Dad. Wala nga baka may spoiled ka. Saan, Dad? Nasing petak. Ento no, college ka, nanto kahit mo pagbalinan. Kahit ko tagbalingan nurse, Dad. Wala kita akong problema. O pakadanagam, ti pa nagbasa ti anak mo. Ti apo ko may anak na abundan siya tayo. Kahit kastera raminan tayo, no, at kasapulan di kita kakamsat mo, di kita naganakan ka, ala kita, panawan met at no, makapag sulit kami na niya man na pagkurkurangan, may idikin ko at ko. Umati problema iti talon, tadda ka nga nagagat ka met. Wan ba? Magdanagan nyo sa timakamu iti talon. Kahit pangipanante ko mga karod, di kita maapit tayo na sante nga ited ka rin kita kasapulan. Dati met, papanga saan nyo ararami din ti Kastya. Madadadaan di kita irik inta kamarin nyo. Ay, kita sa bali, di sa bali ta. Nagsayat ka, nagkanas kahit ti tumulong. May samat ti apo ko may nga pangibukbuk kami ti amin, di ano ba't subsobra no? Kasta nga nung tinapasamak manong nemi, nagbalinan nga man nagtulong. Dagiti katugangak manong nemi. Naroon na pa yung ti pamilya ni Nana Sabel, manong nemi, kitultulungan ta pa iti. Kung nangarti bakit, ay namom, kadagito yung mitlain nga kastoy da ka. Ada kayo dito eh. Ay la, ultimo nga subsobra nga sidaan. Nga hampe kahit iti aso kadapusan. Ilibas ko nga mapanipan jabalay, ay sus, ong tanda kami. Ong tanda. Naimod ta ini. Ay, may talaga. Nana, kumusta ti sa lunat yun, napigsakay pa lang? Napigsak pa lang. Mapagbasak pa lang, di ba isang apo ko? Manong name iti agdama katagdan iti college ni Eden Grace. Kad kaputi kastoy nga sitwasyon manong online iti pagpanagklase na. When? Kada daman ti gundaway manong name nga may iliw ka mga paspasyal kaduwak ti anak ko napapagay ni mama ni Nana Sabel akit nakaban ka di mata nga mapay nagpipiknik no kas nga sumrukan. Nangaruna ka na gito kapudot na manong name. Awanin tinagbalin pahay nga problema mi nga agama. Talaga nagbalinan nga siya at dagiti no ulpit idi nga naganak kare di asawa. Nagbalin da pa yan manong name nga managtulong saan nakas idi nga naimot mo nakarmat da. Amudan nga iburay manong name tadda kadakwada nga sa nikul. Awanin sa pulag pa manong name kinapod Diyos hindi pa nangidaw-dawat ko sabi ko ma tagtultulit sa lunat mi kat sabi ko ma ta makapagturpus ti anak ko kan madaan to trementas kan trabaho kan makapilin tumat itinapod nung agayat nagbalin tumat nga manukan ko. Dito nga ron ti pagkasalita ak manong name kinagyaman ak launay ti anos mo nang ipasa. Sabi ko man damat na ibatik nga adal liwliwa kan pagsarmingan ti biyag kadagiti pada kanimngeg kanagyaman ak met kanay amante pagkaragan iti na panangisurat. Kaya sabi ko man, damat na ibatik nga adal, liliwakin pagsarmingan tibiyag, more power to your program, and God bless. Tuwing nga radagyaman nga pagaya mo, Tomas.